Pagka ano, sa madaling araw ganito. Karlian, pwede muna! Yan! Katibayan! Ganunin mo! Kumukuha po kami patuloy ng lakas sa inyo. Kaya Parang 30,000? Parang 30,000? Nagkapal yung kapal. Maraming salamat sa pagtulong kay Ate. Yan. Talaga napapasalamat kami sa support. Alam namin, nakikita namin. So, sa susunod na lang, babawi kami sa iyo pag nag-view kami apat. Yan sa the financial reward. Dahil pinapadami mo ang lagun at naging maayos. Kahit anong tawag ko ng contribution, TV, like lang. Eto talaga natin pala pagkabait. Kaya simula bukas, laban ng kapter, like na lang kayo ha, para sa December. 20,000 grand prize. Gana yan, sisila, may ribot yan, bukas, ipadala ko yun. May GPRS pa yan, GPRS. Arvin, wait daw, wait! May GPS yan. Maraming salamat sa ating lahat ng chapter. Katapos ito, kanya-kanyang ligo na tayo.
Alin na? So ayan na nga, what's up sa inyo mga boss at magandang hapon sa inyo. So kakatapos lang ng aming outing at maraming salamat sa mga nakasama ko sa outing, ang RTRG family yan. So hindi ko na iisa-isahin ang mga chapter yan. Basta maraming salamat sa mga nakasama ko dito sa outing na to ng RTRG family. Shoutout po sa inyo lahat. So hanggang dito na lang at dito ko na lang tatapusin itong video na to at medyo mahaba-haba nga. So huwag niyong kakalimutan mag-like, comment, share and subscribe. Woo! Peace out!